Ganda-ganda ni ate. Fresh, oh. Fresh kisa sa ano. May tanim po kami dito sa bahay, ng malunggay. Ayan po, oh. Ang ganda. Kaso lang, puro hingi ng kapitbahay na kaya hingi ng aming kapitbahay. Kaya medyo, ano na lang, konti natira. Ayan. Ayan. Wow, fresh. Wow, from the farm. Ayan. Payat na nga, kawawa eh. Wow. Nasa ng malunggay para sa ating tinola. Oh yeah. Magtitinola sila. Oh yeah. Hugas tayo ng sayote. Balatan natin. Pag magbalat ng sayote, ipapatulo nyo sa may tubig na ano, kasi malagkit. Kasa natin yung manok. Hugatan ko na ito isang beses guys. Maliliit ang paghati sa palinggo. Itong manok nasa 120 ito. Ay 110. Sabi ko kasi 120 sana. Kaya para hanggang mamayang gabi ng ulam. Hugasan natin ito. Ayan mga palangga, ito yung ating ingredients para sa tinulang manok. Manok to, bali nakatinulakat ito, 110. Tapos ito yung mga kailangan natin, siling haba, luya, sibuyas, bawang, nor cubes, nor chicken cubes, tapos sayote na 20 pesos yung 3 piraso. Ayan pa mga palangga, pero panghuli na yan yung malunggay. Yung dalawa na kayo dito para magluto. Yan mantika, unahin nyo. Kunti lang. Mantika pa yung manok. Naintindihan nyo? Tumingin kayo. Ayan. Pag uminit ang mantika, lagay mo yung luya. Tandaan mo ha. Hindi puro hotdog yung alam mong lutuin. Yan, ilagay ang luya. Yan. Para alam mo. Di ba nga yun? Di ba sustansya pagkain kinakain nyo? Ilagay ang bawang. Sibuyas. Gisa mo lang yan. Tabot ako ng asin. Lagyan ng konting asin. Practicein mo yan. Hindi puro kwan. Laro yung laman ng utak nyo. Oh, pag isa pala, lagay yung manok. Ilagay yung manok. Gisahin mo na yung manok. Nakinig kayong dalawa dyan, ha? Haluin. Lagyan natin yung sabaw. Depende sa inyo yan kung gaano karaming sabaw ilalagay nyo. Yan. Lutuin mo ng manok hanggang lumambot.
Ayan, tapos ilagay natin yung chicken or cubes. Tapos, ilagay tayo ng patis, konti lang. Pamintang buo. Tayo ng konting pulang asukal. Tapos ilagay na lang natin ang sayote. Takpan natin at hintayin maluto ang sayote. Medyo luto na yung manok eh. Yan, pag kumulo na, i-check natin yung sayote pag ano na, lambot. Medyo alanganin pa. Ay, sus. Medyo alanganin pa yung ano, yung sayote natin. Mga 5 minutes pa. Tikman muna natin. Okay na yung lasa. Palambutin na lang yung sayote, tapos ilagay yung malunggay. Lagay siling haba, tapos na tayo. Kain na. Nagugutom na si Yam Yam eh. Yan, luto na yung ating sayote. Ngayon, maglalagay naman tayo na, lalagay na natin yung ating malunggay na pinakuha ni Ate Yam Yam sa ating tanim. Ito. Marami talaga ako maglalagay ng malunggay, guys. Sarap kasi yan eh. Kasi sa palengke, 5 piso mo, 3 ano lang. 3 steam lang doon. Ayan. Sarap kasi maraming malunggay. Ang malunggay sa amin, malunggay. Sa mga Ilonggo. Yan. Tapos, lagay na natin yung sili. Yung sili sa amin, katumbal. Yan. Huli ko talaga nalalagayan para ano. Tawag dito. Crunchy pag kinagat. Yan, luto na yan guys. Luto na. Kaunta.